Hello guys! Mega love shoutout everyone! This is Sir Leo Tutorials TV. Kung bago po kayo sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe! Hello guys! For this video tutorial, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko ginawa yung diamond origami. Okay? So, kailangan po natin ng papel. Okay? So, isang papel lang po ang kailangan natin. Pero ngayon, meron akong dalawang papel dahil meron po akong ipapakita sa inyo na paraan kung paano maggupit ng papel. Okay? So, kailangan po kasi natin doon sa diamond origami ay perfect square. Okay? So, kung wala kayong control, wala kayong roller, lapis, na panukat, so pwede po natin gawin ang technique na to. So meron ako isang papel kulay blue at saka yung isa ay kulay gold. Okay, so ang gagamitin ko po dito ngayon ay yung papel na kulay blue. So pansin niyo po, siya po ay rectangle. Okay, so hindi po siya perfect square. So ang gagawin po natin para maging perfect square without using any instrument or foot roll, so ilalagay ko po yung dalawang papel. So yung isa, ayan po. So ito yung haba niya. Okay, ito naman yung lapad niya. Okay? So lagay ko po sila, pagsamahin. Nakikita niyo po dito. Okay? So hanggang dyan. So yung natitira na kulay blue niyan, dito. Okay? So yung kulay blue dito, pag tinapat ko siya dito, ay magiging perfect square po yung matitira na kulay blue. Okay? So, gawin po natin is tupi po natin dito sa part na to. Yan. Okay. Yan na po. Yung gagamitin natin. Okay? So, pwede na po natin gupitin. Pagkatapos natin gupitin, pwede nating sukatin para malaman natin kung tama. Okay? So, yan po. Yan. So, isang side. May marka po dyan. Okay, ayan po. Dito yung 0. Tapos punta tayo dito sa walang tupik kung pareho siya. Ayan. Okay, yan. Saktong-sakto. 0 po. Tapat natin sa 0. Ayan. Okay. So, saktong-sakto siya. Okay. Tapos dito, sakto rin. Ayan. Okay. So, perfect po yung ating square. Malalaman naman natin yan kung ayan. So yan po yung maiiwan or gugupitin natin. Okay? So gugupitin na po natin. O kung mayroon kayong cutter, pwede rin po cutter gamitan nyo ng control para i-cut nyo. So ito, ano na lang. And guys, meron na tayong perfect square para gamitin doon sa paggawa ng diamond origami. Okay guys, let's go! Gawin na natin yung diamond origami. Parang spam yung kamay ko. Sige, tapos balik ka rin mo. Dito? Balik ka rin mo, yan. Okay. Ikutin mo. Ganun.
pangalan nito?